Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng ECGB. Ako nga po pala si Sir Denmar Montas. Yeah. Currently po, the Supreme Student Government Advisor of Legazpi City National High School. Opo. And kasama ko po sila... Si Madam Michelle Martinez. Good morning, Ma'am Michelle. Opo. Diba ka po sa may microphone, Madam Michelle? Yan. Good morning po, sir. Opo. Thank you very much po. And si Daniel Racion. Miss Daniel. Maray na aga po, Sir Henry. Maray na aga. Nice to see you. Sige na tabi, Sir Denmar. Tedang uno po kami ki-overview kang sa inyo pong celebration. May kinaraman po dito sa Red Parade, no? And ano po ang magiging laman kan sinabi ng aktibidad tabi na, Sir Denmar? Yes po, sir. This year po, we'll be having our Red Parade. And actually, it's our year 4 already. Ayan po ay anchored sa ISPED program po ng school namin. Okay. ISPED po stands for Inclusive Special Education Program. Okay. So, under ISPED, ito po, ang Red Parade po ay isa sa mga highlight activities. Okay. So, ang Red Parade po, it started 2020. So, tinawag po siyang Red Parade because red po symbolizes love and joy. And red po is can be associated for inclusion. I see. So, okay. ang Red Parade po, it is a unifying platform to celebrate po the abilities and skills of our students, especially po yung mga learners with disabilities o yung sinasabi po namin na LSENS, learners with special needs. Opo. So, this year po, medyo malawak po yung sakop namin kasi lumabas po kami outside the school community. I see. Okay. So, it covers 4 components po. Campaign, we have caricature, catwalk, and chat through this platform. Yeah, okay. Ang tema po nito is inclusivity for empowered learners with disabilities. Natapuarap ka ng tema tabi, Sir Denmar? Yes po, sir. Isa sa main goal po ng Red Parade is ma-enhance yung skills and abilities of our students. So yung we prepared several activities po for the Red Parade celebration for this school year. And maya-maya po iisa-isa namin yung mga activities namin po, sir. Yeah. And sabi dito sa ng communication, ining asaro sa mga highlights is inclusivity, broadcast media advocacy. Yun na po yung gigibutan Yes po, sir. Do I get the right pronunciation po kayo ni? Yes, sir. Inclusivity stands for inclusive advocacy. I see. Inclusion and advocacy, Yeah, sir. yeah. Got your point, sir. Thank you so much for that. Okay. So, pwede po, ano pong magiging papel ni primero, si Daniel Mona Racion, as student leader. Anong papel nindo sa activity tabi, Miss Daniel? As a student leader po, trabaho mi po na mag-support po sa mga araw kaning advocacy sa school para po matabangan sa mga estudyante with special needs. Araw po kaning tigigi bumingon yan. Opo. Ano ang nahiling mo na sabi nga ni advantage lalo pagigwa po kayo ni ng mga advocacies na pinagigibo po sa inyong school, lalo na as a student leader, Miss Daniel? Sa inot po talaga, ang pinaka-advantage kani is nawawara sa stigma sa mga araw kaning estudyante po. I see. Ma'am Michelle Martinez, may parent ka po na ano yan? May aki ka po na kuan na saro sa mga ano yan, member kang PWD. Opo, learning disabilities. Learning disabilities, okay. Ano po ang sendong kan participation sa aktibidad as parent? As parent, maugmo po ako na igo ang arog kay ning programa ang Legazpi City National High School para matawan ning attention ang samuyang mga kaakian. Opo. Na makipag-socialize. Wala lamang so ano ninda. So maging normal po sa pakikiiba kang gabos po na estudyante. Tapos pasalamat po ako sa school na piglaog kang aki ko ngunya kasi pigtanggap ninda so sa muyang mga aki. Iyo baga ano. Pighalo sa mga regular na estudyante. So makaano man sa mo yung mga parent kasi igwang mga eskwelahan na nag-aako po para sa mga aki. Iyo po, oo. Paano po nindo nakuha na-discover ng aki may igwa kay araw kay itong gari impairment? Nung 3.5 years old po siya, na-diagnose po siyang may mild autism. Mild man, okay. Opo. So, biglaog mi pa siya sa SPED po, pero teacher na po kang SPED ang nagtaram na
pwede mi nang ihalo, Ihalo, sa wow. regular Oo. school. Kasi kaya man daw po kang aki Opo. sa bayan. Yeah. Sir, sa lalo po kang Legazpi City High School, paano po nindo pig-incorporate ang mga aruga na classification in ACT, special children, di ba? Sa indo pong learning curriculum. Sa school po kasi we have the mainstreaming program. I-assess po yung bata based on his or her disability. So may mga estudyante po kami na nakahalo po sa regular classes. Yeah, So yeah. basically po nawawala yung parang alam niyo po yon yung division Yes. ng normal students sa mga students with special needs. So yung school po namin, may mainstream kami, and as of this school year, meron po kaming 34 mainstream 34? learners. Very good, From ano? grade 7 po yan to grade 12. Oh, So, oh. yung mga classmates nila, they are always, tinutulungan nila yung mga klase nila na alam nilang mainstream. So, may mga students po kami na nag-aaral ng sign language. Yeah, okay. And we have Just to receiving... communicate with them, ano sir? Yes po, sir. Maski sa luwas kang classroom o sa loob kang classroom? Kahit sa labas at sa loob ng classroom, may means of communication sila. And kami naman sa teachers, may mga receiving teachers, sir. Yeah. May mga teachers po na naka-assign sa mga classes na yan. And yearly po yearly meron po kaming training sa sign language para po darating yung panahon na lahat ng mga educators sa Legazpi City National High School ay talagang magaling sa sign language. Yeah. Actually, yan po sir ang sunod kong hapot si Imota. 'Di ba? Ang mga teacher baga usually trained and graduated sa normal na klase ng pagtukdo. So kayo po talaga kay training, 'di ba? Paano po nindo na napunan ang ang pangangaipo na iyan para masimbagan ang mga kung paano ma-incorporate ining mga children na may special needs po sa inyong eskwelahan? Nagsimula yan, sir, because yung school po namin dati may SPED center po talaga. Okay. Yung Legazpi City National High School. So part ng program nila is to train the teachers for basic Filipino sign language. Yeah. Magayon Ako dahil ko na kayan magadala niya mga sign languages. To be Nahiling honest- ko baga sa mga TV yan, di ba? Sa mga national Yes television. po, sir, yung mga Yeah. To be honest, sir, it's quite challenging for us, but of course we need to adapt po, and we need to adapt to the challenge. Kaya we are very grateful na hindi lang po kami nagtuturo sa mga students na yung mga normal classes or regular classes, pero we are gifted kasi we have students na katulad po nito, yung mga mainstream students namin. Iya po. Ma'am Michelle, paano po nindo na, gari, di ba? Sa primero baga, as parent, gari medyo may kadipisilan na ngayon, akuon ang sitwasyon, di ba? Paano po nindo hinahandle ang sitwasyon kan aki mo? Ay, ako po kaya, sir, nung aki pa talaga, kay po na po talaga, so acceptance. Ayun, correct. Kasi kung walang acceptance, dahil mo man matatabangan so aki mo na ma-develop ang kung anong iba po siya. Iya po. Maging normal po ang makikiiba niya sa tao. Oo po. Acceptance lang po. Lalaki siya. po na aki mo, babae? Opo, 15 Lalaki, years old 15. po. Opo. Anong grade na po niya? Grade 9 po. Grade 9. Opo. Kumusta po ngunyan ang development niya? Ano na po siya kasi nakikihuron po siya May, sa mga... di ba may arab ka, may mga special talents yan, special skills na. Ano pong Opo. na-develop sa iya, ma'am, na natibay? Siya po sa iling mo? yung mga household chores po, yun po ang sa iya. Tapos mga lugar, Ayan. yan, tanda niya po ang bawat lugar na pigadumanan niya. Wow. Dahil niya po yan malilingawan. Maski years Pero na nakalipas. recollection niya, di? Opo, maski po years Ang na memory niya. nakalipas. Aram niya pa po yan. Hmm. Kahit nung aki pa po siya, magpa-Manila kami, kahit darang ko siya ngunyan, maaaram Aram niya niya. po yan kung saan Wow. po ito. Yan ang na-develop sa special na tali niya eh. Talent yan eh. Kita ba kasi nalingaman tatulos? Di ba? Ano ba nga na dyan, may agom, nalingaw na may agom pag nakailing ki iba. Di karaman lang. Okay. Miss Daniel, kamo, sa lalo kang estudyante, paano kamo nag-adapt sa sitwasyon kan mga kaklase nindo na may arog ka ining concerns? Sa ako po, wala man pa akong kaklaseng mainstream. Yeah. Pero may mga friends po akong under sa mainstream na nag-graduate na like yung mga with hearing impaired po, mga Opo. alok po kato. Oo. Sa people with autism po, at first, syempre, medyo shocking kapag may tantrum sila. Pero Yeah. sa overtime, na-handle mi man po na Oo. makipag-patience sa Iyo. inda po. And sa mga
Hindi po ako kasi marunong mag-sign language, pero nakikipag-communicate din po ako through writing. Ayun, di ba? Di ba? So at least kamo mismo nagkakaigwa na ano yan, interaction sa lambang saro. So sinda nagiging normal naman ang buhay ninda. Opo. Sir Denmar, pwede po may share sa tuyang pananaw anong plano, ano po mga activities na naka-line up po sa Legazpi City High School? Opo, Go sir. ahead po. By the way, sir, i-correct ko lang, LWD stands for Learners with Difficulties. Ayun. Okay po. Learners with difficulties. with difficulties. Opo. Yeah. Sige, sir, So, go ahead. this year po, we prepared several activities. Opo. So, kahapon po, nag-start na yung aming Sign It Hour. It is a no-talk hour for inclusivity. No talk hour. Yes. Okay. We also have the Festival of Inclusive Teaching. It will run from tomorrow hanggang February 23. Yan po ay mangyari sa LCNHS, Main and Annex Campus. We also have, kahapon po nangyari yung Approve. It is the battle of the best in sign language. Wow. Participated by our students. Nangyari po siya kahapon. Best in sign battle language. of the best in sign language. Yeah, no. So, Hindi po sa mga ano yan, sa mga nasa mainstream ng mga regular. Opo. Opo. Regular. Ang aming documenter kasali Si po siya. Madam. Yan. Okay. Sige po, sir. Then Go we ahead. also have the BU po, an art exhibit for inclusivity. Yung nagkaroon po kami ng art workshop last Thursday. Opo. Yan po ay sponsored by JCI Legazpi, Dawani. And the outputs po, i-display po siya sa Ayala Malls, Legazpi, sa February 23. We also have, same date din po on February 23, we have the Inclusion Fusion. Ito po ay isang fashion show by the learners, SPED learners of LCNHS. So kasali yung anak ni Ma'am Michelle. Wow. Sa Ayala Malls din po yan, sir. Then, of course, yung ginagawa po natin ngayon, the Inclucacy, a broadcast media advocacy campaign on inclusion. And last one po, sa February 22, we have the Lab ng Barangay, ang mga learners with difficulties, an inclusion advocacy campaign in the community. So, mangyayari po yan sa Dita, Legazpi City. Ayun. So, nagluwas na po kamo sa campus, Yes, paluwas sa po. community. Mas broader na po yung ano namin. Yeah. Sako. Yeah, opo. Miss Danielle, may gusto kang i-share, Tabi, for the student activities regarding this? Sige po. For the Sign It Hour po yung no talk, 1 oras po kaming kumbaga silence lang. And ang means of communication lang namin is sign language. Actually, sir, ihapot ko talaga sa imuan. Sanong oras? Opo. Ding revoke. Silensyo, no talk. So, paano ang means of communication? Through sign language lang po, sir. Ayun. So, lahat ng estudyante cancer, nagkakaukod kung paano makipag-communicate, di ba? Oh, yes po, sir. Kumusta po? How was the result? May mga students po na andun sa process ng tawag doon na na-improve nila yung basic sign language. Pero we are of course dreaming that one day the community talagang master nila yung sign language. Oo, magayon na yan, sir. Actually, ang sa indong pangaturugan, magayon niya na yan sa campus, gabos na estudyante nakakaukod mag-sign language. And pati ang komunidad, ako di ako tataukan talaga. Di ba? Ikaw ma'am, tatao ka po ka as parent? Hindi po. Paano ka po nag-communicate sa aki mo? Nakakataram po siya. I see, learning okay. disability Learning, po. I see, okay. Pero so din nakakataram, ang kay po talaga is sign languages, ano? Ano sir, paano pig-adalan tabi yan? Sa araw mo, magandang punto mo na, bako dapat sinda nag-adapt sa tuya ining mga aki, kundi so komunidad dapat na mag-adapt man sa inda kung paano maka-occur kan sign languages na yan. Meron po talaga kayong mga teachers na expert po sa basic sign language, basic Filipino sign language. Opo. And tigiheras po ninda ang mga naadalan ninda, ang masters, ang skill nila sa mga teachers. Sige po, Yun sir. nga po, sir. Challenging siya, pero kami sa part namin, we are always open po sa mga trainings and seminars for this particular aspect po. Opo. Sabi kan texter, anong klase po daw ng mga disabilities ang pwede po sa endo maglaog bilang estudyante? Sabi niya, igwa po akong aki na nahirapan po na magsalita. Baka po pwede. May mga students po kami na mute. Okay, And okay. deaf po. And may mga mute students po kami na nasa mainstream classes. So nakahalo po sa mga regular classes. Okay. Depende po sa assessments. Sisipon mag-assess kayo.
pwede po sila mag-refer pwede po sila dumiretso sa school para po kung sakaling may mas araron pa silang mga kahaputan, Yeah. maliwanagan po sila dumaan. Opo. Sabi niya, meron bang support ang ang local government or ang mga government agencies sa advocacy niya na maganda ng Legazpi National High School? Ang city government po, malakas supported po yan, especially yung ISPED namin, yung Inclusive Special Education. We also have the JCI, talaga pong tutok po sila. Yeah. We have the Coffee Well, it is a coffee shop. Coffee Well. Oo. JCI also sponsored po yung pagpaayos ng facility. Meron din sa tulong din po ng other stakeholders, meron din po kami yung Hope Beauty Parlor. Nasa school po yan. Yeah. Congratulations po dyan sa Legazpi City High School. Good to know meron silang ganong advocacy. Ever since kasi naririnig ko ang school na yan, maraming ginagawa na mga kakaiba kumpara sa ibang eskwelahan. O comment. Yung man ang gano. So, di ba meron kayong honesty store? Sir, di ba? Opo, Ay, Diba? tindahan ni Honest. Tindahan yon? yes po. Tindahan ni O, di ba? Ano pa sa mga, nakul ka mong kababalagan niya, gigibo si Dr. Jeremy. So, ano ito? Bisikleta, something, Opo, di ba? bike ko Di ba? program. Opo. Yes, opo. Ano pang respond mo naman sa texter ta? Kasi sometimes po, we need to be creative po. Yeah. Sa mga ganitong creative sa mga projects and programs. Kaya po kami nga sa school, kapag may mga ganitong activities, we really support it po. Ito ay pagpapakita na kami ay isa sa adhikain na maging maayos at mapalawak kung ano pa man yung mga gusto namin maabot po sa darating na panahon. Dapat daw ang school mo bigyan ng citation ng DepEd bilang specialized school sa darating na mga araw, sabi kan texter ta. Actually yung school na Kumpong kan DepEd, sir, garo ano pud kaya uning aram kan DepEd na pigigibo nito, Opo, sanction sir. kan Opo, DepEd. sir. Very good, ano, naiba man Awardee talaga. po ang school namin sa Inclusive Special Education. The school is known po not just in the city, the region, Yeah. national, kahit po international. Iwa. Kasi napakagaling po ng school head namin, Yeah. si Dr. Jeremy Oo. Amos po. Oo. Kayo Daniel sa bilang mga estudyante, ramdam niyo ba ang ganong pagbabago parang sabi nga mga innovations ng school ninyo? Naglaog po kaya ako sa Legazpi City National High School. May dati na po, nagpupuo na po sa changes. Kasi yung, sabi yun daw po, sa school po namin, ang ano niya dati is, bako kasing gayon ngunyan. Pero Opo. through overtime po, dakulon pong mga activities and advocacies ang nangyari sa eskwelahan. Opo. Ano ang epekto kayo sa indo bilang mga learners, mga estudyante? Ano, Na nailing mo? Sa kuya po, mas na-develop po so dedication Iyo. ko as a student leader. Correct. Yun po. Pati siguro sa kaiba bang mga estudyante, Apo, di ba? na-inspire Nagiging po proud kami. sa eskwelahan. Di ba? Ika, anong gusto mo pag college mo na kurso? Accountancy po, Wow. pero ang second choice ko po is education. Wow. Idol mo si Sir Currently, Gayo. nakapasa po siya sa Buset. Oo. So, Yeah. Wow, congratulations ha. Thank you po. Congratulations. Okay, sir, may tanong digdi. Sabi niya, ano nga nito? Nasa message. Ito, sabi niya, pakihapot po kung need pala ng mga teachers na expert sa sign languages. Di ba siya nag-apply sa DepEd? Kasi public school ka mo eh. Mag-a-apply po. Oh, public school ka mo. Pero sa paglaog kan mga teachers endo, dahil may requirement na ngayon, may expertise kaya. Yes po, plus factor yun. Yeah. Yung kung may skill ka po talaga sa Oo. lalo na kung sa Legazpi City National Legazpi Iyo. City National High School ka makakapasok. Oo. It's a big factor, plus factor for us. Yeah. Dako lang tabang kasi eskwelahan mi. Wow. Ito, congratulations po, Legazpi High School. Graduate ako dyan. Ay, wow. Kasong taon na nag-graduate din eh. Pero ano na ko, sir, gari may edad sa mo ini. Na-texter ta. Okay, di na po kung hapot, baka po may gusto ka mong i-share sa nagdadangog tabi, sir. We just want to invite everyone na magbigay ng support nila sa mga activities namin. Yeah, sure. Specifically yung mangyayari sa Ayala Malls, yung art exhibit namin for inclusion or for inclusivity. Opo. And
panood nila yung aming fashion show sa 23, yung Inclusion Fusion namin sa same place sa Ayala Malls. Danny. Sige po, Miss Daniel. Ano pa? So, again po, tigi-invitahan niyo po ang Gabos na mag-iling sa Ayala Malls para po sa samuyang art exhibit and fashion show na ang ma-participate po ay yung mga mainstream student namin. And please support din po aside po doon sa advocacy naming Red Parade po. Opo. Ang Red Parade, sir, naigo ka ang red purple, purple something. Purple, opo. Purple, di ba? Tapos Somewhere in sa Singapore school, yata. Opo. Tapos sa school, ano siya, ang tawag dito, Oo. dinevelop dito, or ano ba yung pinaka-term dito? So instead of purple parade, Opo. so we have red parade sa school. Wow. Oh. Pero pang populasyon kay eskwelahan nindong ngang ganda kulao na kamo. Almost 4K na po kami. 4,000. Almost. Grabe ano. Largest secondary school po sa Legazpi. Yep, opo. Ma'am Michelle, from parents, pay po, ano ato mensahe ta sa nagdanangugon yan? Pigihikayat ko man po ang mga co-parents na igwang mga aki na may disability na tabangan ta po sindang makalaog sa eskwelahan na Tama. regular. Dahil matakot na Iyo. i-bully ngay ang aki kasi tanggap na po yan ngunyan kang community ta. Mas makakatabang pa po nga ni ang community para mailuwas mga akin. Opo. Sir, gulang kamo duman ang gusto ko itong plano nindo, goal nindo na sa community makaukod din sign languages, di ba? Opo. Bako nag-aadal sa mga may disability para dyan, dapat kaming sa komunidad makaukod kayan kung paano kami kan mag-adal. Sa nganing maray ang komunikasyon ta duman sa mga araw kaning mga persona. Good luck po sa inyo, sir, in regards kay Dr. Jeremy Cruz. Makakaabot po, sir. Opo, parting words po sa mga listeners in the Overstand. Again po, we are asking for your support with our advocacy para sa mga learners with difficulties. Opo. And we are hoping po that one day, yung sinabi nga ni Ma'am Michelle na yung acceptance ng community, buong-buo na nila yun na matatanggap. Sa specifically yung mga yung may mga yung mga students with difficulties. And we are thankful po sa inyo, sir, Yeah, sa welcome DCGB for Anytime. for yung pag-accept sa request namin po para ma-showcase po namin yung advocacy namin. Yeah. Thank you Opo. po, sir. Ma'am Michelle, meron ka pong igapay kang gustong iragdag po? Okay Okay na? na po, eh. Miss Danielle, the future CPA. Good luck ha. Thank you po. Good luck po. Thank you so much, sir, ma'am, and thank you Opo, so sir. much po.